Ano tawag ka na, model? Tunga siya, mas. Tama na ang dili ba siya? Tunga siya. Ikaw ba si Dili. Siya. Sarah? Siya. Wala isa na. Unya, ang City Health, mo exit lang siya pagka 10:30 kaya na daw siya meeting with Oh, guniti. Taon eh. Habang wala pa siya. Go Garnet. Guniti. Guniti. Charanta ka. Ganon. Pre, muli ko po baya na, pre. Oy, ano siya mong basa? Ano? Siya ay meeting. So, ang nasa kawan nga set kay attorney, Dwight lang pala ng questions. Okay. Pahitang na. Pila gani ka ano? Isa ang sitting capacity, Miss Jess? Ingat ba na niya ang Oh, wala siya. Wala ka sa ano, no? 40. yung color? Siga lagi na. Ito ba? Pwede ma-open? Wala. Dili, no? Oh, siya. Okay.